Hello guys, how are you today? Now guys, I'm making papaya yogurt with mango. Gagawa tayo ngayon ng smoothie. Yes guys, watch out guys. Yes. Hello guys, welcome back to my channel at Lani's World. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please guys, subscribe to my channel. Ngayon guys, may ituturo ako sa inyo about sa paggawa na naman ng smoothie. Guys, ito guys, patok na patok ito sa mga bata. Ay nga, hindi lang sa mga bata guys, but sa atin din. O guys, sa mainit na panahon. Yes, guys. Ito yung aking mga ingredients, guys. Papaya. 1 cup of yogurt. And 1 cup of breast milk. Any kind of breast milk, guys. Ito yung yogurt ko, guys. Ano na siya, may flavor siya na mango. So, let's go. Let's start. So, guys, ilalagay lang natin sa paglalagyan. Sa blender, ang isang basong yogurt. And, pagkatapos, ilalagay natin yung isang basong fresh milk. After that, guys, ilalagay natin yung isang buong papaya, guys. Ito na yan siya, guys. Yes, guys. Takpan natin. And we start to blend, guys. In a seconds, guys, meron na tayong magagawang smoothie with papaya, yogurt, and fresh milk. Yan lang kadali guys sa paggawa ng ating smoothie. Yes guys. Yan guys. Kung dessert naman ninyo guys, pwede ninyong lagyan ng ice or either sugar kung gusto pa ninyo na super sweet. But mango and yogurt ay sweet na sa guys. So, yan. Guys, yan lang kadali guys. And lagay na natin sa paglalagyan guys. Actually, hindi ko na rin hinugasan ito yung baso kasi may something na ano pa na yogurt inside. So yun ang paglalagyan natin. Yan ang kadali guys. Yan guys, ating smoothie. Yan. So guys, tikman na natin. Guys, napakasarap. Na yung finished product ng aking smoothie. Papaya with yogurt na flavor niya ay mango, yogurt mango, and fresh milk. It's so yummy. Kaya guys, gagawa na kayo. Homemade papaya smoothie. Yes guys, yan na yan siya guys. Yan. Nainom ko na yung iba. Yeah. Super sarap guys. Subukan ninyo guys sa paggawa nito guys. Super sarap. Super duper talaga guys. So, hindi na kayo pupunta sa sa shop na may mga ganito guys. Kayo na mismo gagawa ng inyong smoothie with papaya, yogurt, flavor with mango, and fresh milk.
It's so yum yum. So guys, thank you for watching and don't forget to subscribe, like, at i-hit ninyo ang bell button para maka-update pa kayo ng aking mga next video. See you guys. Thank you and God bless you. See you the next one. Bye.